Si Bagyong Agaton po ay huling namataan sa coastal waters ng Tanawan, Leyte. Alright, magandang umaga mga ka-team. What's up? Kumusta? We're on our way to Baybay now mga ka-team. So dala namin yung mga relief na kolekta namin dito sa loob ng siguro mga 3-4 na araw naming pangongolekta sama ng munition, sugod chapter. Kaya ngayon mamimigay na namin ito doon sa talagang napinsala doon sa may Baybay City. Alright, so ang ibang chapter Tacloban tsaka Ormoc siguro nakita na doon sa may Baybay kami. And kami is papunta pa lang, taga Sugod chapter is papunta pa lang. Hindi naman to masyadong malayo. Siguro estimate, time check natin 10:36. Estimate natin makakarating tayo mga around 11:30 or 11:40, 11:50 ba kaya. So yun, ride safe sa aming lahat. And kita-kits dun sa Baybay mga ka-team. Bago natin jump to dun sa Baybay itong video natin, gusto muna namin magpasalamat in behalf of Munition Sugod. Gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga individuals, private sectors na tumulong at nagbigay ng mga used clothes, mga financial assistance para sa gagawin naming charity ride ngayon. So alam nyo na kung sino kayo. Maraming salamat sa inyo. Alright, magandang tanghali mga ka-team. Take muna kami ng lunch before kami punta doon sa may area na kung saan ibibigay namin yung mga relief goods na nakolekta namin. Alright, so shoutout dito sa Baybay chapter, Munition Baybay, na nag-guide sa amin dito sa Baybay City.
Silong sa ko? Silong sa. Di mga to naman po na. Alright, ito na. Mayonnaise, Tacloban, Sugod, Ormoc. Ma'am. Uy, landong. Alright mga team. So, tapos na maging kumain kanina. We're on our way sa area na kung saan ibibigay namin itong mga relief. So, ginaguide tayo ngayon ng Bye Bye chapter kasi sila yung mas kabisado yung daan. Alright, so we have, I think, if I'm not mistaken, 4 na chapter nandito sa Munition Region 8. We have Tacloban, Ormoc, Bye Bye, and Sugod. So yung Biliran sa Kaborongan lang ang wala. Babiyahe lang kami konti. Hindi ko alam kung malapit na ba o malayo pa. So kita-kits na lang mamaya mga katim. Alright? Bali, tulumi nga ng tambo, Tacloban, o Sugod. Or uban po ng Bye Bye na mga diri nga mga sakyan. Kaya ilado mga mga guwapo ng Bye Bye. Mas guwapo ang ito yung order para kauban po na kamay naman kung yan. Dili, napay kuan. Naisis. Picture na ako na. Boss, boss. Swerte sa mga naitag. Out. Jikas. Madam Nikay. Shout out. Madam Pilin. So guys, dami karon sa kuan. Barangay Barangay. Guluan, guluan. Manaon Junis Milpir. Doon sa naman po asa na. Asa na rin? Wala ras Richard Gomez. Richard Gomez. Yor. Sa ito, exultate mo diri Yor sa ato evacuation. Ranger Mayor. Richard. Yung kumada ra kaya ko ba? Richard. Nakapag-judy ay diri alas 3. Oh, na hindi ka dira Mela. Isa? Barangay Higuluan. Higo? Higuluan. Higo. Barangay Higuluan. Ato itutok. Uy, dawa na napaong na. Shout out si Masawa. Shout out sa asawa nga nakatandas ko. Wa man ko ni mo kataduhi. Thank you.
Alright mga ka-team, time check, alas 3 na ng hapon. Natapos na kami na mamigay ng mga relief goods sa 3 evacuation center dito sa may Baybay. Ngayon papunta kami dun sa may area ng kung saan nag-landslide. Ginaguide kami ngayon ng taga Baybay chapter para makita namin yung itsura nung na landslide na area dito sa may Baybay. Hindi namin kasi masyadong nakita. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Apakalaki na pala. Ayun oh, kita-kita. Nakita nyo ba mga ka-team? Libot. Hindi pwede pagian. So ito lang yung pinaka-perfect na spot na makikita natin yung pinaguhuan ng bundok. Ano? Ayan, hindi kita sa Yan oh. Part lang yan mga ka-team ng gumuho na lupa. Ayo. Alright, Barangay Bunga. Okay. My God, Barangay Bunga sa may Baybay. Unahan ng may BSU, Biska, Visayas State University. Mga ilang kilometro lang. Ito yung naging landslide dito. Hindi lang pala isa, dalawa ang naging landslide dito. Marami palang naging landslide sa may barangay, ano ba yun? Na isang pamilya din nang nawala, 5 miyembro, buong pamilya nawala. Dito hindi namin alam kung may namatay ba o nasawi dito sa landslide na to. So nakakatakot tignan. Nasa may gilid lang ng highway, national highway yun, no? Highway na yan. Tapos ito, may isang bahay doon na nawala. Meron din isa dito, tapos meron din isa. Yung isa totally talaga damage yun, no? Yung bubog na lang yung naiwan. Saka meron isa dito. Okay. Alright mga ka-team, time check, alas 4:52 na ng hapon. Alright, so pauwi na kami. Mission accomplished kami dito sa may Baybay. Mission accomplished kami sa charity rides namin. Nabigay namin yung dapat ibigay and yun, 100% accomplished. Yun, pauwi na ang team, pauwi na ang Nation Sugod. Alright, so ride safe sa aming lahat and dito na natin itatapos yung episode natin sa araw na to. Salamat sa pagsubaybay, salamat sa pagsuporta. At ulitin ko, maraming salamat sa lahat ng mga individuals at saka private sectors na nagbigay ng mga donations nila, financial assistance, mga tulong para sa ginawa naming charity rides ngayon. So alam nyo na kung sino kayo. God bless at maraming salamat ulit. Alright, so you know the drill mga team. Like, share, subscribe and peace out. God bless and peace.